Magandang araw mga kawika. Handa na ba kayo sa isa na namang talakayan? Mabuti kung ganoon, pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa pagsulat ng talata. Pero bago ang lahat, sagutin muna natin ang mga sumusunod na tanong. Una, gaano kahalaga ang oras? Ikalawa, mayaman ka ba sa oras? Ikatlo, paano mo ginagamit ng tama ang oras? Basahin natin ang sanaysay na ito. Huwag mong sayangin ang bawat sandali sa mga walang kabuluhang gawain. Iwasan mo ring aksayahin ang iyong lakas at enerhiya. Mahalaga ang dalawang ito upang mapaghandaan mo ang mga darating pang-araw sa iyong buhay. Kapag lumipas na ang iyong kabataan, maaaring mapera ka na dahil may maganda kang trabaho. O malakas ka pa rin at malusog, ngunit ikaw ay kapos na sa oras at panahon. Malamang, may mapapabayaan kang parte ng iyong buhay. Maaaring ito ay pag-ibig, pamilya o kaibigan. Lilipas ang marami pang taon, katandaan na ang iyong kahantungan. Sabihin na nating may pera ka pa rin dahil nagtrabaho ka ng matagal noong malakas ka pa, ngunit wala ka ng lakas ngayon upang mas ma-enjoy ang oras at pera mo. Gustuhin man ang isip mo, hindi mo na talaga kakayaning ibalik pa ang kabataan. Mahina ka na. Maghihintay ka na lang ng takdang panahon para sa iyong pagpanaw. Kaya kabataan, pahalagahan mo ang bawat sandali. Ang oras ay natatapos. Ang pera ay naubos. Ang lakas ay naupos. Pag-usapan naman natin ang mga ito. Ayon sa binasa, gaano kayaman sa oras ang kabataan? Ano ang payo o mensahe ang nais iparating ng mayakda? Ano ang kaugnayan ng oras, pera at lakas? Paano mo pahalagahan ngayon ang iyong oras? pag-isipan naman natin ito. Madalas nating marinig ang salitang pangungusap, pero malimit naman nating marinig ang salitang talata. Ang totoo, palagi tayong gumagamit ng talata o nagsasalita ng patalata. Ano nga ba ang talata? Ang talata ay grupo o lipon ng mga pangungusap na naglalahad ng isang bahagi ng isang buong pagkukuro, palagay, o paksang diwa. Ito ay isang serye ng mga magkakaugnay na pangungusap na nakaayo sa isang paksa. Ito rin ay maaaring makita sa simula, gitna, o wakas ng isang sanaysay, lathalain, at iba pang akda. Ang mahusay na talata ay may tatlong katangian. Ang isang mahusay na talata ay may kaisahan, kaugnayan, at kaanyuan. Tinatawag din itong 3K ng talata. Unang katangian ng talata, ang kaisahan. Ang kaisahan ay katangian ng mga pangungusap na nagkakaisang umiikot sa iisang diwa. Ang talata o mga talata ay dapat may kaisahan o naglalahad ng isang paksa lamang. Ikalawang katangian ng talata, ang kaugnayan. Ang kaugnayan ay katangian ng mga pangungusap na maayos at magkakaugnay o magkakarugtong ang kaisipan. Ang talata o mga talata ay dapat na magkakaugnay o may kaugnayan sa sinundan o susunod na talata upang magkaroon ng maayos na dhaloy ng kaisipan mula una hanggang dulo. Ikatlong katangian ng talata, ang kaanyuan, ang kaanyuan ay katangian ng talata na may maayos na pagkakabuo ng mga pangungusap, palugit, bantas, bahagi ng pananalita, at iba pa. Ang talata o mga talata ay dapat na nagpapakita ng isang payak at tiyak na anyo upang madaling maunawaan ng mambabasa ang talata o kabuuan ng akda. May uri din ng talata ayon sa kinalalagyan ng komposisyon. Ang mga ito ay panimulang talata, talatang ganap, talata ng paglilipat diwa at talatang pabuod. Una. Ang panimulang talata ang panimulang talata ay ang una at kung minsan ay hanggang sa ikalawang talata ng komposisyon. Ang layunin nito ay ang ipahayag ang paksa ng komposisyon. Dito nagsisimulang malaman o magkaroon ng ideya ang mambabasa tungkol sa paksa at kung saan ito patungo. Narito ang halimbawa ng panimulang talata. Ang pagkakaroon ng pagmamahal sa Diyos ay nagdudulot ng pagmamahal sa sarili, kapwa, at kalikasan. Pinatutunayan ito na nagpapaunlad ng pagkatao ang espiritualidad. Pangalawa. Talatang ganap. Ang talatang ganap ay makikita sa kalakhanggit ng bahagi ng komposisyon. Pinaunlad nito ang pangunahing paksa. Naglalaman ito ng mga ideyang nagtutulak sa pangunahing diwa upang mas lalong maintindihan ng mambabasa. Narito naman ang halimbawa ng talatang ganap. Ang espiritualidad ay bunga ng paniniwala at pagmamahal sa Diyos. Dahil dito, nagiging mabuting tao ang isang nilalang. Sinisikap niyang gumawa ng mabubuting bagay at gawain para sa kapwa at para sa ikalulugod ng Diyos. Kahit nagkakasala at nagkakamali siya, hindi siya nakakalimot humingi ng tawad sa Panginoon, gayon din sa taong nagawanya niya ng kasalanan at mali. Pangatlo, Talata ng Paglilipat Diwa ang talata ng paglilipat diwa ay nag-uugnay at nagbibigay ng kaisahan ng mga pahayag sa mga talataan ng komposisyon. Ginagamit ito upang pag-ugnayin ang diwa ng dalawang magkasunod na talata. Isinasama o kinukuha nito ang mga natapos o nasabing ideya sa mga nauna ng talata. Narito ang halimbawa ng talata ng paglilipat diwa. Napakaraming paraan upang magkaroon o maipakita ang pagmamahal sa Diyos. Ang pagmamahal sa kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili, ay kaugnay ng pag-ibig sa Diyos. Ang dalawang ito ang bumubuo sa sampung utos ng Diyos. Kapag nagawa ng tao ang dalawang ito, hindi na niya nanaisin pang labagin ang iba pang utos. Kung mahal niya ang kapwa, hindi niya ito ipapahamak, nanakawan, sasaktan, kaingitan, o pagnanasaan. Dahil mahal niya ang kanyang kapwa, gaya ng kanyang sarili, nilulukuban siya ng pagmamahal ng Diyos. Ang espiritu ng Diyos ay nananahan sa kanyang puso at isipan. Pang-apat. Talatang pabuod. Ang talatang pabuod ay kadalasang ginagamit bilang pangwakas na talata o mga talata ng komposisyon. Nagbibigay ito ng linaw sa pangkalahatang talatang nabasa. Narito ang halimbawa ng talatang pabuod. Ang pagmamahal sa Diyos ay nagdudulot ng kabutihan sa mundo kung ang bawat tao ay nagmamahal sa kanya, disin sanay ang ating mundo ay walang kalungkutan, walang sakit, at walang kaguluhan. At kung mas marami sana ang nagmamahal sa Diyos, isa sanang paraiso ang ating mundo. Talakayin naman natin ang mga uri ng talata ayon sa nilalaman o paksa. Narito ang mga uri ng talata ayon sa paksa o nilalaman, talatang naglalahad, talatang naglalarawan, talatang nagsasalaysay, at talatang nangangatwiran. Una, talatang naglalahad. Ang talatang naglalahad ay nagpapaliwanag at nagbibigay ng kahulugan tungkol sa isang bagay, kaisipan, pangyayari o ideya. Narito ang halimbawa ng talatang naglalahad. Ang panic disorder ay hindi maipaliwanag na pagkabahala na nararamdaman ng isang tao. Ito ay paulit-ulit na pag-atake ng pangamba o panic attacks sa magkakahiwalay na pagkakataon na may kasamang matinding pagkatakot. Ito ay sinasabayan pa ng mga pisikal na karamdaman katulad ng mabilis na pagpintig ng puso, kahirapan sa paghinga, pagpapawis, panginginig, pagkirot ng dibdib, pagkahilo, at iba pa. Pangalawa, talatang naglalarawan. Ang talatang naglalarawan ay may layuning ipakita sa nagbabasa o nakikinig ang isang larawan sa kabuuan ng isang bagay at kaibahan nito sa iba. Narito ang halimbawa ng talatang naglalarawan. Ang panic attack ay paulit-ulit na atake ng pag-aalala at pagkatakot. Ang taong nakararanas nito ay kumakabog ang dibdib, nagpapawis, nangininig, nahihirapan sa paghinga, nakakaramdam ng parang nabibilaukan, sumasakit ang dibdib o nabibigatan sa dibdib, nasusuka, nahihilo o nahihimatay, namumula at nanlalamig, nanginilabot o naamamanhid ang paanan, nalilito sa katotohanan, parang nananaginip, nalilito sa pagkatao, parang nasa labas ng sarili, at walang kontrol, natatakot sa kamatayan. At natatakot mawalan ng kontrol o mabaliw. Pangatlo, talatang nagsasalaysay. Ang talatang nagsasalaysay ay nagsasaad ng pangyayari o karanasan upang makapagbigay ng damdamin sa mambabasa. Narito ang halimbawa ng talatang nagsasalaysay. Inalagaan ko ang nag-iisang itik na yon. Pinangalanan ko siyang kwak-kwak. Gustong gusto niya ang pangalan niya dahil sa tuwing tinatawag ko siya ay inuulit niya. Sumusunod rin siya sa akin kahit sa pagbili ko ng suka o anumang sa tindahan napapasunod ko rin siya sa ilog upang hayaan siyang manghuli ng isda, hipon, butete o anumang makakain doon. Pang-apat. Talatang nangangatwiran. Ang talatang nangangatwiran ay naglalayong patunayan sa tulong ng mga katibayan o katuwiran ang katotohanan ng isang palagay o proposisyon. narito ang halimbawa ng talatang nangangatwiran. Hindi rin ako maaaring mawala ng trabaho dahil hindi ko na magagawang makatulong sa iba. Sa pagkakaroon ko ng trabaho, nagagawa kong tumulong, pinansyal man o moral. Sa pagiging guro ko, maraming trabaho ang mabubuo ko pagdating ng panahon. Ang mga estudyante ko ang magpapatuloy sa aking mga ginagawa. Sila rin ang mag-aalis sa takot sa kawalan ng trabaho, dahil ipinapasok ko sa kanilang isipan at puso na ang edukasyon ang simula ng magandang kinabukasan. May isa pang uri ng talata ang ipakikilala ko sa inyo. Ito ang talatang dialogo. Ang talatang dialogo ay binubuo ng salitaan. Kadalasang makikita ito sa mga kwento. Hinihiwalay ang dialogo ng bawat tauhan. Narito ang mga halimbawa ng talatang dialogo. Junjun merienda na. Narinig niya ang tawag ng kanyang ina kaya agad siyang lumapit sa may pintuan. "Opo, Mama. Susunod na po ako." Tugon ni Junjun. Pilit niyang itinatago sa ina ang kanyang ginagawa.